hindi nag jeepot na payata ako ng ang gustong atakihin ni Wesley ito and at the same time atakihin din yon matindi pala yung binigay ni Wesley na yan matindi pala yan alright so eto na po round number nagsimula na bigla oh. Adong round na, na Round number 6, 'to. No? Round number 6 po kalaban po ni Grandmaster Waseso wala ba yung world champion challenger na si Gukesh. Tinalo po siya nito kahapon eh. Ngayon kailangan ni Waseso manalo po dito para makuha niya yung second place. By the way, sa mga bagong pasok, champion na po si Fabi. Oh, ayan po. So Sicilian po ang naging opening nila. Yan po yung tinatawag nilang uh, Canal variation. Tinira ni Weses soyan kahapon. Uh, kay Nepo na kung saan nanalo si Weses sa controversial na laro. Ito po pala yung standing para makita nyo lang. Ayan. Champion na po si Fabi kahit matalo lahat ng laro niya. Sumusunod naman po si Ali Reza with 20 points together with MBL. And then Wesley So, 19 points. So, dikit na dikit po yung laban, no? Uh, dikit na dikit po yung laban dyan. Ang kulit ng anak ko. Anyway, ayan na po yung nangyayari. Grabe naman preparasyon niyan. Kita niyo yan, guys? rock G8. Wesley So, napaisip. Kasi bobombay eh. Ayan oh, gaganyan no, oh. Bo ang bilis naman nito. Napakabilis tumira, guys. Galing grabe preparasyon niya, nakakatakot to. Oh, oh kasi si Wesley, tinirahan siya ng kakaiba din oh. Eh. Binuksan agad yung gitna. Binuksan agad yung gitna. Oh. Grabe preparasyon na yun ni Gukesh ah. Sino si presa niya si Wesley? Was so, kailangan na kailangan na panalo guys. Kailangan na kailangan na panalo para makahabol sa second place. If he will lose this game, lumalabo ang chance niya sa second place. <coughs> Tingnan natin ha. Nag-night lang po sa dito si Wesley. Okay, napaisip na po si Gukesh. Ibig sabihin, hindi na po ito home preparation. Medyo nagulo na ni Wesley. Yan naman po ang importante. Dapat mailigaw mo ang iyong kalaban sa opening. Lalo na pag ramdam mo na preparado siya masyado. So, yun po ang nangyayari. Preparado dito. Ito po si Gukesh. As you can see, ang bilis tumira. Ang kukulit na mga tira. Rook G8 lang. 8-6. Pero, naguluhan siya sa tinirang e5 ni Wesley at pagka knight d2 na nga eto na, hindi na din makatira si Gokesh medyo humahabol na si Wesley g4 pa rin ang pinawalan matapang talaga, aatake uh, samantalang tinirahan lang ng g3 uh, for the purpose of kung itulak mo, isasara ko lang yan so nagdevelop lang po ng queen c7 hitting the rook na kailangan dipensahan hindi, umatras lang rook e1 akala ko queen ganun eh pero inatras lang, goods pa rin. Okay, yung bishop, lilipat din dito. Gamit doon. Hindi na masama. The knight will jump here. Here. Ah, magaganda yung mga talo na na pwedeng gawin ng kabayo ni Wesley. No? So, ibig sabihin, pag nagbishop d6, tatalo na dyan. Ang tanong, magkakasling ba yan sa queenside? Yan kasi yung tanong dyan, hindi. Umataki talaga. Oh. Galit na siya eh. Galit na siya. Uma-attacks. Mga sir, ako knight c4 idea is this, I want to get rid of this para pagpunta doon, titikman ko yan then I'll put the bishop here to give a strong attack on the queen side tapos i develop ko yung bishop later on okay, so tingnan natin kung anong gagawin nagbishop g2 lang si Wesley alright, actually siya number 1 engine move, at tiniraan lang po ng pa, uh, h4 na kung saan nabubulol pa ako, mag gg4 yan malamang sa malamang hindi nag g na pa ako ng tinoon gustong atakihin ni Wesley ito and at the same time atakihin din yon matindi pala yung binigay ni Wesley na yan matindi pala yan Huh? matindi pala yun sa maganda yun Daddy, ha you only hold that. how can I do? Oh, just watch anak cause daddy's working Huh? okay so anong gagawin dito ni Gokesh hindi makatira si Gokesh pag dinipensaan po kasi, sasakmalin Itesh. O, oh, di ba? Ganyan gagawin uh -oh. kay Gukesh. <laughs> Ulitin natin yun. Medyo nag yun eh. Pag dinepensahan oh, this, sasakmalin ites at yun ang gagawin kay Gukesh na ginawa lang nga po ni Wesh. <laughs> Ayun, kinain yung tore. Pagtakbon yan. Ako, may sakmal pa rito. Napakarami ng kalamangan. Kaya persado na noon. Ngayon, lalegba-legba lang ba yan? Bumalik na nga lang. At ito daw po ay lamang for the side of Wesley. Tinulak lang yun po, no? Oh. Tinulak lang, ha? Good move daw yun. Pero kinain lang ni Wesley. One po na po si Wesley so dito. When it comes naman po sa oras, dikit po ang oras. Dikit po yung oras, ha? Ah. dikit ang oras dito pinag-isipan niya kung kakainin niya muna to or he will take on g4 he capture on g4 na kung saan okay lang daw i-develop na lang daw to. Pag kinap yan, takes lang. If he try to attack, pwede ka naman ng bishop f4 e to defend that. Then knight d6 is coming. Okay na okay ang position kasi one pawn up yun. makaka-develop na. Yun naman na kasi yung problema ni Wesley as of the moment eh. One pawn up man siya pero underdevelop pa yung mga piyasa niya. So, so, tingnan natin kung ano mangyayari ha. Nag knight sa e4. Wesley so mali Mali na ko mali. Aray ko mali. Hindi daw tama. Kasi may F5 na napakaganda ay hanip. Yun lang, bumigay. Ang ganda ng F5, eh. Bakit maganda yung F5 na 'yan? Kasi magkakaroon po ng counterplay na ganito. Pag pumunta ka dito, kakainin to. Pag nagpuntis ka, sisipuran ka. Pag kinapsure mo, bishop check dito. Ang tindi po ng mga attacking parating. Kaya malamang pag nagsipur, gaganituhan mo. Kaso may pwedeng pressure rin yan. Paano mo didipensahan? Ang hirap bigla ng posisyon ni Wesley. Lumamang pa ang itim. Lumamang pa ang itim. Ayan, eto na lang pala. Ayan, no, oh, Grabe. Ang hirap po ng position, promise ako na nagsasabi. Hindi na makaporma. Itong si Wesley. Mukhang mapipilitan po yan. Mag night ito na lang. One pawn up na masasabi pero humirap ang posisyon dahil sa night e4 na tira. Yan ang sabi ng engine dito. Ha? Galing ng engine eh. No? Alam niya agad eh. This is coming guys. Will I check? Kaya nagbishop siya doon. Wow. Okay. Nagbishop lang. Ngayon what will happen? Pagka-check. Pagka-check King G2. Alright. King dito, of course. Yun yun eh. Kaya binigyan ng square yung king dyan eh. Anong gagawin? That. that means excellent move. Pwede ata dito. Papasukin ka dito. Pero if you do that, pwede na atang capture dito. Tapos ilabas mo na lang yung bishop mo. Goods na yun. One piece up na yun. ba? Diba? Okay. Kabado talaga palagi. Hindi ka balo. Kasi yung 94 is looking good eh. Parang umahatake ka eh. Nabiss niya lang yung F5. No? Go, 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 anak. But they're all going to sleep. Go outside, anak. Ang kulit ng mga anak ko eh. <laughs> Nagmute po ako, coach. Oo. Magmute ka lang pag naingayin kayo. Kasi maingay talaga ako eh. <laughs> Hindi makatira si Gokesh. Naubusan yung oras niya to tumalon. Yung bishop check lang. All right. All right. Teka lang ah, hirap nito ah. May check na bishop c6 pa parating ah. How can you defend bishop c6? Wow. Ang hirap na that? Hello. Daddy, I cannot. Teka lang, ang hirap ng ginawa ni Wes. So, paano mo didepensahan yung bishop c6? Paano mo didepensan yung bishop c6? Ang hirap nito ah. Kasi pagka bishop c6, pag nag-ing-f1, libre to eh. Baka depensahan ng ganito, no? Kaso, ang problema naman, pag ganyan, pagka bishop c6, ah, may kain dito. Okay, tapos dito ka lang. Wala eh. Bagsak yung turn eh. May h1 eh. Alaka! Alaka! Passive yung check ni Wesley. Yan, nag-night ito na lang. Chumek, tumakbo. Ano mangyayari pagka Rook H1? Or even Rook H7? Yes. Ay, yun. May kain doon. Oo nga, ano. Night takes, rook takes, capture, takes, takes. Hindi naman siya mamamate, no? Hindi ba mamamate? Parang mamamate. sado ata, night takes, deeper. Kasi pag gumalo ito, check kay, kay. So, kayo. Mati kayo. So, pasado kayo nito. night takes. Okay, capture, I'll rook takes. Back. Okay. Rook takes dito. Anong gagawin? Sunod. Babagsak yung ano eh. Eh, capture lang, talo na. Ano yun? Wala, talo. Sinuki siya ni Gukesh. Quick recap, kakapasok lang. Pag ni-recap ko, pagbalik ko, tapos na. Dasta <laughs> na minute na lang. <laughs> Grabe ah. Oh. Wala, talo pa. Sayang, one point up na. Ganda na ng ginawa niya eh, no? bumigay pa rin. Ang lungkot naman nun, no? nakakairita. Tingnan ko na lang muna yung iba. Ah, winning na si MBL. Ewan, kapatid yung pinili niya eh. Pagkarok takes si binigay lang yung G3. Actually, di pa nga yun yung best eh. Alam yung best move, na takes D3 daw eh bago kainin. Mean. Yeah, pasado. Kaya dapat kinain niya na lang kanina. Ewan what, di niya pa kinapture. nag for time po siya. Ganyan din mangyayari pero wala pang capture dito. Similar thing. Do may pondon doon, which yung pondon naman na yun is walang bilang. So, <coughs> okay. Ay. Lungkot. <coughs> Ang lungkot, underdeveloped kasi. Di mo lang ito nakahinga. Di mo lang nakahinga doon I take c6 hindi makahinga teka na no, buhay pa king f2 ah. hindi ito pwede eh. kasi may check doon ayan o king f2 and then rook g1 buhay pa may check dito ha, ah, and hindi pinapinipinibad niya yung talon all right Buhay pa ha? Baka makatabla pa to. Walang oras eh. Makakatabla pa to, promise. Oh. Makakatabla pa to. Ay, may ganito. Pusang galak. Hangat. Makakatabla pa nga. Andami po eh. Atras. Ayan o. Oh, kulong pa yun. Ako, makakatabla pa to. Promise. Makakatabla pa to. Makakatabla pa to. Ayay, makakatabla to. Makakatabla to. Pasok ka na doon o. Oh. Hoy! Nanalo si Wesley sa time! Anong nangyari? Nanalo sa time! Paano to? Nanalo to sa time! Ano nangyari? <laughs> <Anong> nangyari? <laughs> Ano nangyari dito? Ha? Huh? Gusto ko malaman yung totoong pangyayari. Ano nangyari? Ay hanip pa. Anyway, mahiwaga yon. Analyze natin kung saan nagkamali si Wesley. Okay? Ang ganda ng pangyayari, at least nanalo, no? Ang ganda ng pangyayari na eh. Ayan, dito. Ayan, no? nag-one pull up si Wesley with this move. Ang pinaka biggest mistake yung knight e4. For some reason, to prevent that knight e4, you have to go down knight c4. Kasi ito mas active play eh. Naintindihan ko idea ni Wesley. Na-miss niya completely yung f4. The idea of this is, uh, ano eh, uh, may pwedeng pressure rin to, di ba? May pressure doon, may depensa din dito. Pag kinapture mo, nagda knight takes ka lang. May mga ganun po eh. So, yun yung tingin kong sinisilip dito ni Wesley. Na-miss niya yung f4. Ang tamang tira daw po is this. ayon Kasi wala na. Wala na. Pag kinapture po, takes lang eh. Oh, ang next move is ganito eh. Hindi maitulak to eh. Ngayon yung ganitong nakakatakot, pupunta dito. Eh kahit po bishop F4 nga lang daw, okay dyan eh. Pero pwede ding C3. Oh, tapos ganito, wala na. Wala na pong counterplay. Ah. Uh, one pawn up na yan. Ngayon, makakapag-develop na kasi, hindi tulad po sa nangyari sa laro, naipit po si Wesley. Talagang tagilid po ito. Ayan. Ayun o. Oh. King F1 dito. Eto, pinapasabi ng engine, mahirap makita to eh. I mean, Actually, unang-una mong titingnan yan, pero lamang pa rin po ang black. Yan daw po ang tire. Tapos pagka takes, rook takes e5. O at least hindi pa siya nakaka-capture dito. Rook takes h5, may time ka makapag-develop. Rook takes e6 nga lang daw eh. Pagka ganun, angat ka lang daw eh. Pagka rook h2, baba ka lang, king f1 ulit. And then magro rook h1, tabla nga lang daw. O rook takes c2, Yan pala yung tira. O, and then pwedeng, ma ayan daw pwedeng mangyari. Baka, pwede, baka mahirapan. Bishop h6, pagka takes, Driving engine to. Yan, tira ng engine. Rook c1, equal. Hirap makita yan pag walang oras. Anyway, yung ginawa ni Wesley, parang nakasurvive pa eh. Ayan, oh. Humirap pa eh. Humirap pa. Oh. Humirap. Oh. Ayan, eto, losing na eh. Actually, rook ito ang ganda. Ayan, oh. oh. Medyo may pagka drawish pa. Bishop a3, drawish pa nga eh. Pagka bishop a3, oh. Drawish pa, daw, Pero, eh, mahiwaga talaga ang chess. Ayan, oh. Biglang. Hindi lang nanalo si Wesley sa time. Grabe, oh. Hanip. Ang matindi. Ito yung matindi. Sunod-sunod panalo ni Wesley. Pero yung iba, sunod-sunod din yung panalo. Ay, ano? Oh. Ay, grabe, oh. Ali Reza and MBL, panalo na naman. Wesley, kahit nanalo, buti nga nanalo. Kung natalo siya doon, laglag. Eh. Ah, sino ang tinalo? nung dalawang yon tingnan natin, tinalo ni MBL si Lebon at tinalo ni Alireza si Fabi. So, Fabiano na ibig sabihin, dalawang sunod na talo. Lani Barrias, yes, nanalo pa. <laughs> Grabe sa time yon sa time. Hindi, wala lang tayong makitang replay, pero talagang iba si Wesley, no? Wag ka lang magre-resign. may, may, tiwala ka lang sa, ano, Himala. <laughs> Nanalo pa. Second nepo ito, no? Wow. That little mouse, cause I'm an albatross.